Ano, niling? Oo. Pwede mo hindi niya ma-edit na pangalan. Hindi mo kaya. Mga duwas na kanya-kaya. Hindi tayo. Dahil man ano bang, yun na. Yeah, ang kanya kaya guntingon mo. Ano, i-print ah? Yan. Nagpapasalat ako yun. Ano oras na kaya? Pwede mo tatyan doon yung magpalami. Hello? Mga kabang oras. Pinagabot siya. Hindi yung home. Ay, bayan niyo. Mabalik kasi na kami kung saan. Ano? Mabalik na. Ano yun, hindi print akong pagbanta na? Kuya, Panguli ka dyan. Ha? Lata?
Nagkuhanin ka ba din dyan? Enggak ka pang iba? Di na din ang plato. Shield. Gaya. Shield. Ano yun, may 50 rig din bilog. Ano yun eh? Ay, may 50 rig din bilog oh. Ay, nakaplastic. Ay, pwede, Ron. Sensitive ako yun. Yung 50. Kasi yun po. Para hindi niya ako. Kailang kapil dito. Ang bayan. Ang naibalik ko hindi kayo. Ah. Ay, naibalik ko dito. Oo, ano yung pagkano? Ano, 200. Sige, pwede ka. Hindi, lang hindi. Minsan na dapat dikit, minsan na hindi pag-ulang hindi mo mawa. Minsan na magpagalit. Hindi lang. Tinapitan nila ang tayo. Diba? Diba? Sarap mo sarap. May utang at ako yan. Hindi nalaga na pera. Mabalik mo na mga friend mo natin ba? Parawa. Ayun nga, ano lang pa rin ba? Ano man ito na ako?
Nakano to na ako? Di ba kumuntra ng ano na ako kan paro yung pamulong ka pa una paro yung subagas baga na nero no. Una yo. Una yo, ulit mo yan ang uli kinta. Ang gatos din ang ini, dahil pambayad ng 5. Ha? Page 1 baga, baka may page 2 kayo. Diba? Ay, Diyo. May pala tayo. Huli-huli.
Open ka tuloy. Naka-open ang visit dyan, Ray. Say mo. Chrome ang garay. Ano sa Chrome? Pag sa Chrome, kaya sa hindi ka mo klase. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Teka mo vlog ka? Is the one creator or neither ni kamu, kunwari. Ha? Narot na. Balitan mo na sa pahanapon mo ganyan. Tapunin din kagkamoy ang natin. Yung pilingan ka na, ka na battery tanga. Electric pad. Araw ka na sa electric pad tangi. Dahil na sa wala yun. Ha? Ate ka, mas yearly. Tuloy-tuloy na lang. Yan rin, permanent na. Isa ko dyan, di Mare. Mare mo dali. Ako niya, Mare. Kung kang pang ano ko na, kung kayo nakakita sa ko. Natamuro niya yung ako. Ikaw makatalaman mo. May tulong ikoy na na, yung tulong mo na lugar eh. Hindi, mo pin. Sport. 21. Open one.
Anong baksa? Sa Ika? may mga patos pa yung gumawa. Sana ang mas reviewan at reviewan. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Nagbayad ka? Okay lang. Mag-exam ka dyan. Oo. Natakman. Pag napapicture na. Kaya man dapat ano kung iba. Kuya, Hari. Panyagit na sa nang gastusun niya. Pag-arami siya. Tipid, buta-buta tayo. Puta, hindi mo. Mag-review ka muna. Salamat tayo kung na-review. Duman ako nag-review. Diba? Di aram mo na so, ano, exam kung ano. Ako siya. Saga ako nga pala. Kaya may skill ako. Saga, may exam ka naman. Di ko rin na so, ano, so, Computer 4 connected. Computer 4 mababa. previous version. Buran. Nasa 1.6. Okay, okay. Klase ako, 1K pinahirap ko sila. Ano ito? So, practical driving. Ito, kaya Minsan, ako, every ka. Ang picture mo dumang buran. 3. Ito, ako kung bukas yun. Kung di ticket, magkapis nila, 5 patis ngayon sa kuya. Pag nasa lawang tulong beses, mahal at ang service. Kasi ako mga Nagalan mo muna bago ka mo. Saan? uy, sila doon yan. Ako po nila.
Bagong bahay. Mura rin ko ito.
Dudong! Malas dosin na. Computer is still online.
Pauli na? Ikaw na? Ano? Iya. Ay, napunta mo. Nakuya naman natin dito. Iyo, 100 do. Oh. Kailangan 160. Hindi ka 160. Eh, man, para kung kulang ka. Doon isira. Oh, di ba? Chicken, puro chicken ah. Parang gulay. Gulay na. Ano, may gulay pa ano dyan ako. Maluto na sana ako. May basuka. Sige, no. Magawa na. Ah, sige na, makal kami gawin na gulay. Padan mo na lang. Ay, din, kung ako rin ang atado, kan chicken, tulo. O, sige na. Di ka na mag-anong gulay, may gulay kita dyan. Ah, nene. Nene. Natama yon. Ah, sino nakain? Sino dapat anuhon mo? Nataman. Anong senior high school? Kaya nga ni, dapat sinuno, dinuman mo. Ay. O, pag abot ni daddy mo, saan ka mo mahalat? Dapat ko tayo niling mo duman sinuno. Sa room ninda. Una ko baga, kay riba mo na siya. Ano pigba ka ninda dyan? Kaya nga. Maham.
Iyo. Baga duman sa may ano, sa may pasilyo kang tabako. Baka mainit duman, mahangin duman. Iyo, pasirang na dyan. Ano, ibaba ko na. Sige na, baba na. Mag-ingat ka dyan. Bye-bye, mag-ingat ka dyan. I love you. Baba mo na. Ay, Diamond. 80. Diamond. Iuli iyan duman. $200 apiriso. Apiriso, 200. Oh, yung 200 mo. 200. Kagana na kimama mo. So, 100 pa. Bilong ko daw. Sa 200 ini, nabilog na. Yun na ito. Ano ha? 20 da. 80 ini. Diba?
Hmm. Ano nene? Ano nene? An ha? Saan? Iyo. Ha? Iyo, saan ka mo banda? Iyo. Ano daw sinuno ade? Ano oras paano ba gamay ko yan baga ito? Kompetisyon. Ha? Ha? Ano daw nga ni ito ade? Kaya kung ano, punaw ka na? Dapat, dapat tagbakal. Dapat tagbakal kang pagkaon. Ha? Iyo. Ulitin mo daw. Ulit. Dito ka nahiling. Dito ka nahiling. Paano na ito mahiling? Pero, nag-video ka ba kasubago? Nahiling ko ika. Oh, tapos ko na nahiling. Dapat i-ano. Yun na. Nahiling ko na. Para ako, dahil mo sain. Hmm. Ha. Nya paano? Bati, wala kang payong. Oh. Yan, magkalo ka tamain nito. Naguli na sa Giselle. Kumusta daw si Nono? Ade,
kay to ang Rome. Nag-ano na baga, naglipat na sinda kay Rome. Di sa ina banda. Sa sunod, daputan mo si Nuno. May program dyan sa school. Alas 12 na baga. Di man lang pating abiso si Nuno kung ano. May load man baga ito. Bawal ako lang. Dapat kaya nag-ano siya, nag-text, o nag-chat na kung ano nangyari. Kaya ano daw nga na, so nangyari kan pag-intra niya ka ito. Aha. Na, o sain. Sige na, bakal na. $39 perang pedaso. Ayo. Duman. Sabi ni Kuya. Teka man, pwede ka itong donut, mahamison. Ano na sana? Sliced bread. Oh, hindi, waffles, bakong mamis. Bako prutas kaysa ano. Hindi, may pinakal ng isiraan. Aputana. Dapat nagbakal na siya. Saan ko na tabi? Ay, iya be. Tapos may ko na ako sin 5. Ah, iya. Ay, tayo akong bariya. Tayo na. Ulat. Ato na bibita, ano. May ulian ako. Nay na sana. Nabe ah. Yeah. Ayun na be. Ay, pigulian ako nini. Ano nini? Ano, nagsimbag na? Ayo. Nagsimbag da eh. Dahil pa man dyan si Uncle Moberto. Iyo, mayon na ta. Nataama yun. 11, day kaya nini. Ay, 12:30 bagaan. Ay, ano? 12:15 ang urulian ninda. Tapos, kaya, yaon na dyan. Sa inak, banda sa Uncle mo. Ilan ko daw? Ano mo daw sa camera. Ilan mo sa camera kung kayang maabot. Ay, mag-ingat ka pag luwas.
Teka magyan sa tinampo, masagi ka. Sa 7-Eleven? Iyo. Iyo. Iyo, iyo. Iyo. Ano, nag-test ng mga rayon si uncle mo? Nag Garmi nagluluwasan na baga ho. May nagluluwasan na? Iyo. Baka paluwas naman si Nuno. Paluwas ito tao, luluwasan na. Alas 12 na. 12:17. Iyo daw an. Kasi kag naman kan sa account ko. Idaan. Luyin si Nuno. May nagluluwas na na ibang uniform. So na may mga attire baga sinda. So nakasibilyan. Nakasibilyan. Paano kaya si Aliyah kung ka-entra di man ito sibilyan man. Nakasibilyan. Si Aliyah. Si Aliyah paano ka-entra man? Si Aliyah, si Divine. Sabi 20 da baga sindang ka-entra. Mak 20. Haluyon ito. Mga talent pa sinda. Isa. Ano daw ang resulta kan inintrahan ni Nono? Pakusog lambot. Ano, 12:19. Ang luluwasan baga ninda 12:15. Ika 12:30. Nata pala naamay ka mo. Oh. Iyo. Kaya pala. Nag-test ka mo? Nag-test ka mo? Anong subject? Math. Ayun. Ay, dakulon man. Dakulon kang tinisan. Ano sa mo? Nakuha mo? Ano ba yan? Ay, sus. Si Giselle. Ay, sus. Si Alex. Si Iyo. Ano ba yan? Ha? Iyo. Nag-i-static ka? Nag-i-static ka? Ang sound mo, chape. Kaya pala. Oh.
Yung nga ni, 12:21 na. Ano pa? Kaya, pagkiro kaya. Kaya, isa na, baka kaya niya. Hindi kita makaan. Marin ang nag-intra. Masunod ba? Intra naman na. Na-speak ko pa pala. Maka nervous yung mag-intro dyan. Marasa pa nagkirin. Nagkakalit yun. Ha? Maka nervous yung mag-intra. Marasa pa nag-intra. Then, suportahan ta na sana. Suportahan ta na sana. Oo, ayun. Gabi kang sa mga ikot ng ayos, mabi kang sa kalaban. Oo. Ano ka mo, police? Grade 4 ang maging ka na mga Nailing na da? Ay. Ano, nakapantalon? Na apo kahurunong ko. Nano, kumusta? Nakamaong? So gwapo hon. Ano na, kumusta? Okay lang. Okay lang. Ha? Nata ito. Okay. Pirasinda. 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 Grabe dya kulon. Grabe dya kulon. Si Rizay nakapasa. Si Aliyah. Iya. Sa first say. Sige na, sige. Ano pa? Anak? Ha? putang ayos, yan na ayos. Aya, sige na. Hindi mo ko naglalagay. Anong uling kulang para sa kina? So, ay. Ano, hindi ko ka manahiling. Nawara na? Nawara. Nawara na? Yan, no, day na kwaon. Day na nindo balikan. Ay, iyo. Nagpasalamat ka mo. Ano kaya? Dapat tig-ipit mo. Inipit mo dapat. Inipit mo kang inano mo baga suba buhok mo. Ay, nangyari ba baga sa kuya iyan? Anong duman mo? Oo. Di-display lang ang kita. Oo. Medium pala nito.
tanga nga. Hindi mo na pagsuulaton. Total na sa ano. Sa pagkakasya, hindi ko sa bawas sa iya. Nea. Nea. Nea, ano yung natabi? 4. Ang bubo kang hayop talaga. Hindi, bubo. Sa likod na ang hayop. Pataran. Naglagda ka na hayop. Ano? Ayo. Ay, na mo banda. Samay? Ah, laki. Aranina. Ayo. Oho. LCC. Nasa LCC na kamo. Nasa LCC na kamo. Nasa LCC. Babalyo na kamo. Putang nga ito sa loob. Ang gawa sa hayop. Saan sa mabakal na isira? Be, mabakal si daddy mo isira. Oh. Bubo. Tapos na, yan na kami. Aha. Ano? Sisay. Sa ano? Maganda. Si Mabuhay. Sa Ah. or Ano na? ay kung baka Garo. Kinag sa section 1. Di lang along nahirapan so aki niya. wala na sa pata na. Kalaban. Biday lugod nag-honor. Siyempre nasa section 1 mga matibay sa mga kaklase. Ano man gira? Sunag. Mabuhay. Si Mabuhay bahala kayaw kasi yaw ka sa mahusay. Bahala ka nini. Yaw ka kimahusay ngunyan. Oo, tapos sabi mo kayo si mahusay. Mabuhay ito. Oo. May isira pa? Oho. Yan.
Iya. Kagata daw ang labi mo. Kagaton mo. Yeah. Iya. Iya. Yung ang garalo. Puta daw sila no, kung nag-test. Kasi nag-test sila. Aha. Yan, ano sana? Nag-ano sana? Pira na ako. 25/30. 25/30. Very good. Utang inang hayop, ayuno na yung tanga. Nini, mag-inom ka kay vitamins with iron. Mag-inom kang vitamins with iron. Vitamins, propan with iron. Malungsi ang lips mo. Si Nono. Si Nono, filing ko. Ila si Nono, tabako. Bako. Say mo iyo. Hayop, Ah. ayun ka lang. Nono, okay lang day ka ng gana. Gana ka. Sa kuya, gana ka. Yan. Proud ako. Siyempre, ako nga di ko kaya mag-intra. Di ka kaya mo. At least, trinay mo. Sain, nakabunggo. Hala ka. Tapos, oh, nya nim, ano, kumusta itong bike? Natumba? Ah, matatamaan ko ba? Hindi, taga-reparo man siya. Sabihan mo, ha? Sa to? Iya. Dala na ako ba ni Sir? Ano nene? Mag-upload ka mo. Ginger! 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 Apoda na. Ginger! Sige daw. Ilang sabi? Oo, ade. Nata ito. Durian. Hinog na pa ng durian. Ayun nga ni. Bako man masiram. Bako man masiram ando. Nakalibong. Nakakaraot nga ni yan. Pag nanganaan kakaan magkakan.
Oo, ilan ko daw i-video mo? Pasain na ka mo. Sa tulay na? Nagliko. Ah, ha? May ano? Guana. Yun na ano pa sana. Iyo. Hindi na ka mag-agi sa computeran. Oo. Iyo. Ah, dili nga ha. Uida ah. Yan na, sangli na. Matas magkaon na dyan. Okay lang Hindi man ito. ako nagkulikabuot. Hindi na pagkulukam. Okay lang. Oo ka na. Sino doon maluto? Luto ko nito. Ini kung doon sa maluto. Ganun. Ang tatabig sa wall.
Sabi may 15 ka. Kaya 20. $10.50. Have a nice day. Nakabarya. Very much.
hayop. Pati ng hayop.
One. Sige, quiet by night. Ang hayop ang isang Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. puta kayong narito na yun puta. Bubo.
Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. 357. Makalakpan na. Anong VIP? Anong VIP? Anong VIP? Ha? May nag-ride sila. Saan? Walang iwan. Gawat na. Gawat na. Siya na kita. Siya na kita. Hindi sa kuya. You know, God, right, nag-chat na rin si Ma. Jer, ay, udang kaput, or, bangay. Grabe naman. So ano ka, yung yung ay, bigla rin. Ako. Dali na daw rin ko dito si Ma. Ayun.
Ang ginawa mo. Sila boy. Sabi naman.
Dito ko na yun. Ayaw, please. Babay ka ng ano? May consider Althea. Ha? Kasya? Alis kami naman sila. Yun sila. Hindi ako sila. Pero wala pa. Sino na balik-balik, tapi hindi power mo talaga nilang. Kalayo. Chika ka mo ron. Sige po.
Januar. Oh, Yan po. hindi ko lang. Bakit kaya nga? Open spark saldo. Spark saldo. Mas karoon pa ng gamito sa kayo. Mga 5 minutes. Nag-break na ako. Ano yan? Ito. Kalimutan. Bilang yan. Ha? Serious ba? Bilang. Big naman siya. Okay. Gutom din yung may kumain. Ang ayos talaga. Ganyan. Ganyan. Yung campaign daw. Uy, yun yung Yan. Puta talaga. ang ayos talaga. Hindi ba kayo naman yung ipin? Hindi natin yung ay, so ano na ito yung hirap na
Akin dito yan. Sila si Boots. Wala pagluluto rin. Luto ko rin. Hindi na pagkati. Hindi ko mag Pinay, kita ko. Alam ko na. Kami, pa. Wala ko sila. So, ganun. Wait, lalo ko. Hello. Dapat ka pa? Iski man ang bato.
Bakit namin mga cheater? Yay! Free bounty! Ang labi pa. Ay, nakabot. Kilo? Kaya dahil lang kaya. Iya. Sabi na daan. Ako, please. Baka may nakapagpanala. Ay, mga bibin. Kaya kapag sa poro, Tayo naman ulit si Buboy. na yan. Usrid kita? Why? Ano? Itong block? Why? Tayo sa kamot? Itong block? Ibang kulor daw. Ibang kulor. Ibang kulor pa. Yung boy. Ay. Ano ba block mo yung white? Ay. Ano mo na nagkaroon ko? Excuse me, lang. Yan, tabi doon na ito. Computer. Version. Bakit ka nandun sa kailangan mo dahil? Gano'n na, kita ka. Ah, Lumasa. Gamit ko. yun na yun. Bang. Sikunsi ka na dito. Bang ka dapat na yun. Wow. Ikaw mo ay. Diba? Yan ba? Pero may pagpapakita ka lang. Pero bakit talaga yung ex mo? So, diba, si MJ na okay, ne?
Yan ay Kita ako makanang Ilang ko na sa ano mo? Ikaw sa kaya ako. Parang mo lang. Okay. J-O-I-N
Dahil, iyon na. Hindi. Account man ako malungkot. Logan mo ako? O ako na ako? Ikan. Ikan. Kaya na patulog sa mga? Kanina pa. Pero to. Yun na ba? Bro! Ang tawag pala sa Oh. Ba, John? Yung ilo ko sa baba. Sa may gusto ka. Wow. Sumasagot. Talikod na ko dito sa mga. Malikod na buka po.
Kasi kaya, ano daw din, kaya nga, sabi natin, ang dragon natin, ang normal sa dawan, ano, balik na lang sila. Gusto, dapat ka. Oh, hindi na ito. Hindi, itong wala eh. Wala ka sa Uy, gamitin mo natin. Hot. Kaya natin gipit sa akin. Oh, sabi mo. No. Ini. Yan ang baba. Di pa. Kaso yan na, ay, arin. Hindi, okay, ano, ang baba. Ay, ang baba. Ano ako? Tubig. Sorry. Hindi mo may dinosaur.
Assistant ko yung ano. Ano yung ako na ito? Ay, ano, sabi sila yun, tapos spot ako. Oo na, may work ako. Work. Saka hindi matulog sa pag-play ka na, tapos buhay. Makakita ko, sa kanina lang talaga na isa ako daw, ano ko daw. Ako din.
Ako pala sila ha. Ano, buto? Puro ako. Pag di ka pa ng isang ulog, ang ano mo pinagkakaroon. Why? Unang mahirap na yun ang takot ng mga bad, no, di bad. So, Isa na yun sa baba. Yung isa lang. Wala kayo. tulog ka. Diamond. Di ka naman. Air. Air. Bukan mo na ginagawa mo yun. Yan siya, Mika. Ora. Tadi. Teka. Teka. Wala. Dami na kasi. Walang beer. Budak man sa isa. Patay na sa nadito si mama.
na. Ah, Kuya ng kuha ko na to. Ito, yun na. Sabi niya. Oo, dito. sir, di ko ang lugar kainin. Lumang sa, ayan pag sa Santo Domingo. Di ko ang lugar. Pero, hindi kaya, dahil naka online. Pag nag-online Pero ka, nauna ba ninyo kung panakagid mo? Nauna ba ninyo kung iyon, nasabihan ko na ito. At sabi niya, mabayad ako niya na, niya na ikatwang bulan. Ay, lagi ka doon? Duwang bulan na sa mga. Iyo nga ni, Ano na pa? oh, hindi ko pati alam ang ano kainin. Anong trabaho niyo po? Yung inisa, factory. Doon ko ang number mo, tanganing, pagka ano ini, ito ako sa mo ang cellphone number. Ano yung sa opisina na sa po ang hira? Ano na naman na Ay, ito na. Digdi ka na? Ikadigdi ka na? Karami na. Nagsabit sa 1. Itag ko na siya bayad ang ship si Dos. Sarap na sana, tapos tapos 1 night lang. Day, tapos ano. Bravo, lagi.
Ano? Braso. Ito na ba yun? Pakita mo. Oras. Kailan ba yun? Ah, Ako lang, hindi lang ako talaga din ako. Yan, hindi ka na sabi natin. Mamaya ako nagagawin. hello. Meron zombie sa loob. Hindi. Nagsumpi ka. Ay, Ikaw yun na hiling ang buhay yun. kaya niya. Ano na? Oh, di pa makaakit. Masayar ako. Ano po? Kami Nords. Eh,
hayop. Ay, gusto ko lang ang... Ingat, totoo. Sasabihan pa kapag magduman ka. Tulog. Hindi eh. Ay, gusto ko lang angin. Ano kayo di kong kumbiyan? Diyan ka ba? Kaya din kaya ako. Soldiers Day! Nagwayo. Ayun ako. Sorry, banana. What's next? Ay, kapalitan ninyo yung mabubutas o. Oh, bye. Yun. Kasakatano. Oo, pasado na kami. Demo! Hindi ka dyan, abot ka dyan at hindi. Hindi ka man dyan, kamot ka dyan. Ano yun? Yan, ang tentang puti. Ganyan na si Dave. Ako, kompleto na. Kaya ako may sulihan na gano'n. Ito ako gilid. Wow. Ito. Sige, duwan ka mag-picture. Ay, maligyan mo. Abot ka dyan. Pag ako ka-discount ko. Pwede na rin ito doon. Diba na? Nag-ano ka pang short? Ha? Diamond? Swipe sa gilid. Hindi, payo. Ginagawa ko nung Ayun ka na. Ayun ka. Oo. Nakatapos ka rin. Kaya may subi. Ay, na. Tagdag na. Ayun ako sa atin dyan ako. kung bayuan. Sige, balik ka. Ay, Ay, sorry. naglag! Ay, nahulog! Ay, sorry! Ah! Ay, nakatulog. Yan na. Pinalikutan ko ipang sumbi. Ay, diyan ka na. Ganun siya. Tago ka na nga, ikaw ganda. Bugo! Kaya mo. Ano yun, Jelly ko na ayun. Ang muna kayo, mahal na ba? Hindi, may kaban ako. Ako muna kang matrat. Para sa bagay sa medyo sa...
Ikaw, sniper mo. Ito to. Sniper. Ikaw, sniper mo. Ano yun yung ano? Tapos ko lang yun. Oh? Daw, bakit ang pistalo? Oh. Alas for the pistol. Let's move it. Hello? Let's move it. Alam mo ito? Tago yan. Kaya ako. Hindi ako nakapun. Kung na lang, kita ba ako? Nakalabuhay. Hindi kayo dyan o. Hindi nga iba. Madali nga. Sa duwa ko. Pagputong ko rin ka. Magaling pa kahit tapos naman sana. Kung na lang dyan o. Putang naabot ng hayo. Ano, Grab.
Giga. Kami na maayos na. Level Ano na kasi yung ano? kami na dua. Ano kung ayos na rin ako. Ayun, kami na. Maayos na. Sige na ito po. Buwang po na yun. Ako kumakain pa po. Popcorn. Jenny, balik. Balik. Araw. Wala siya. Pakita ang hayop. Ika mo! Ano, tuloy na reklama na. Tuloy! Pareho na! Tuloy!
Sablay. Sablay, ay, sige, diretso rin, no? Sige, diretso ba ito na kuya? Ay, ito. Kuno yun, ginagawa sa kong buta. Sa burugo. Hindi na nga. Ay, Nick. Putang pupo. Sa burugo, buta. Tanong dyan, burugo. Hindi ko lang naman. Tayo. Mga tigil kayo dyan ako balik na mate. Face. Face. Putang na Snape. Bis na. Ano yung face? Susugo na nga yun. Hindi puta. Araw po nga yun. Gusto nga yun. Nabiling siya na nga yun po. Patay. Gusto nga yun. Pagkalo nga yun. Ano yun suhay? Para yun pala pala katado. Yung ako dumano. Patay. Ano ko ba? Diyos, sorry yan. Dito. Lago niyo. Ngunit, Sudah nga sa ko. Sa roon na kumalit ko. Ayaw na puta mo to. Ay, pinaling na hayop. Kasi na ito po ito hayop.
Kahit ay hayop po nakatago. Yung mga kananyo, gusto binayaan. Like, nabanggit niya. Dali. Wala ka lang naging ng pagtungan. Huwag yan ang pena. Sige na. Dali, pero salamat. Paminggo. Dali, pagtungan. Ay, okay. Sapor. Receive. Jeez. Pares pa ito sa akin. 50 cent. Have a nice day.
Open mo sa 4, tapos sibawas mo naman yung chip sa dos. Iya. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Hoy, sino yung ayam? Ay, kanina? Gitu yan daw, di ko ano sabi. Chay! Lumayan na ako ako sa matulungan. $35 ba? Likod yan si Pag. Ano sa train. Sige, pasa ang mga ito. Sige. $35. Have a nice day. Computer 3 and computer Pas ang change places.
nakakalit din. At ano, party na lang.
ay. Talaga hayop na hayop. Spam.
nang yan. Lugi. Lugi ako.
Sino na yung Dahil pa. Yung pa dun. So, Kaya maliputo na ito. so, Hindi na naman. Sorry, yung panalo sa mga ilo. Ang pinakagulo ko ni Diwad. CJ!
Kakabaka lang ang Marlboro Black. Marlboro Black. Oo. 157. Computer 3 is still.
ano, Kaya man na ni pagod. kape ng Pira. pwede. Pati yan. Hmm. Ayun, ano, Dahil ko harang. Hmm. talaga kung isa din, COVID na lang.
Ano ito?
Mm. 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 Ba? Mm.
Computer. Yan, nalawas. Ay, laban. Ay, pinahirapan ko. Ay, laban. Sige, wala pa na. Gusto ko bang dito? Okay. Baboy ka ba? Ay, wala. Ano ba?
Kaya nakaganda. Nabulo ako. Pakay gumawa. Ako, maga. Number 29. 59. Ako, may gulo. Sige. Ilang minutes pa, oh. Hindi naman kayo. Ito, magulo pa. Gagawin mo yung sipuan sa pinaka-note. Oo. Ano ba yun, Ay, dahil na ako nalubutin mo. Joy, Alvin, 1, 2, 3. Alam mo, Majeres na. Ikaw pala ko tinamon sa mga wow, kita Alvin. Absent ka na. Uy, po. Nakapatawad ka naman to. Kaya na, gawin mo guys. Para ispinakwapad. Kumapa mo ang tulong. Ganun na siya. Asa ba po? Kaya sa nabyo. Yun na.
shit. Iya. Two connected. Computer 2 has previous version.
Inuman ko pa sa ano, mas kaya hindi na maigo. Alawi ko na katulong ako. So,
Sabi ko, ako, ay, nasa Bulaga. Uy, thank you naman you. Mamaya, wait. Likod na tayo. Ay, kuhan ko kayo. Tarong Hydra. Then, tapos, tulong. SPP. Tapos, tarong ano. Ang natabis na. Tod ko naman ship ang dos. 50, 57.
Kalat. Huwag naman sa previous. Have a nice day. Punto ko kan din. Ha? Iba ang logo kan din. Natama yun ka? Iyo baga, may bagay yan. Minsan, nagdidigdi ka, mga alas 5 na, alas 6. Siyempre, tak, naglalakad sila. Nga, ni amay ka baga.
Ano, ano? Pabarya. Wala mo ng barya. Sharing ko. Saan gatos oh? Puro piso. Taro sana oh. Dua. Wala na. Une oh. Pirana. Tapos changes. Grade. Tapos wallet ko lang na yun. Wallet ko. Eh. Sabi sa nakita ko ikaw manonood ng video. Sabi mo. Sabi mo. Paano mo nalaman? Pero may gulaman. Sabi mo. Yun. Hmm. Baka susunod niya yan. Indian ah. Makalusot na sa playoffs ang ang league. Title. Makalusot pa, top 10. Ano yun? Makanuson. Demon. Ano magano sa playoffs? Ha? Ano? Suns. Parehas diba? Okay, out si David po ng wala. Ano ba yung mga football? Hmm. Nag-drop kick siya. Nag-drop kick. Tama sa payo. Yan, di pa barayin mo. Oo. Makaulok ba ano? Mata, sa hiling mo, dahil round 1 pa sa daw ng Memphis. Sabi, pero tata, naging top 2. Ngunyan. Oo. Siyempre, makusugan ngunyan. Pag-abot sa ano, Maluya. Ilan mo sila kang ano? 20. Doon NBA playoffs. NAB, ano yun? Oh, 20. Playoff, ano eh. Nabagaan. 22 grade ito. Sun Ano Warriors. nanggana? Memphis number 2. Ano nanggana? Nanggana digdi so Memphis siyempre. Minnesota man sana Maluya yung nila lang. O ni digdi nadawg sin daw. Ano yun? O ni Warriors number 3. Maluya. Tapos ano ba? Ano nanggana? Golden State ang nanggana kan 2020. Pero hindi mo sa standing. Baka nag-iba na. Yan ang standing ko niya. No? Ano na yan? Ano yan yan? Alat. 7, 8. Hunyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 7. 8 inyo pang 8. She knows. She knows. I know she knows. I know she knows. She knows. She knows. I know she knows. I know she knows. Devin, Maluya. Number So, 10 ano? nandiyan. She knows. Oo na, Devin. She knows. Eh, yung I ano, know number she 6. knows.
Tara, bako ka. Karangon niya ng Memphis. Matahabo muna sa GSW. Dahil mo ako dyan. Butuhan mo ko tayo tumanggana. Cheers. Ikaw ko yung Gana. Pero ako talaga. Love Nation. GS. Love Nation. Sinda. Ha? Love for Love Nation. Thank you, Love Nation. Si ano? Si Lulay, maarte yun na din. Ano to? Sabi, para nagbakal akong ice cream. Sabi, yak! Yak! Ha, gibo dahil yan sa ate. Tubod ka. Kevin Looney, Kevin Looney baga. Kumanin si Kevin. Baka yan ang sila. Oo. Kevin Looney. No, Kevin. Kevin. Sino? Center siyang 6'9". $3. Have a nice day. Center na bagal 6'9". Power forward. Center. Ay, center ni Dene. Ang power forward, si Draymond. Si ano nga, ni 16. Si ano, si Bill Russell. Ano yun? Kailangan sinaraduha. Halat lang ako pasainin. Mayroon ka ba? May sumo. Nagsakto ka mo? Dahil? Ba man iyan siya nagdigdi yan no, nagkaon sa bisita diyan no, sa mga nagtambay. Nagkaon sila. Yori sa dating sa kayo natakot na. Nasa ano sila, nasa theme park. So, tigsa sakayan baga, mga sakayan. Anong gamit ka? May gulungan? Wara man. Ay, iyo pala, igwa. Igwa na gulong digdiyo. Tapos may seatbelt. Diamond. Ako yan. O, bako safe. Ako ta. O, bako safe to, $100 ano. $100 sa Pilipinas. Dakulo na iya. O, digdi bak kay bako man. 100,000. O, 100,000. Ayun, no? Hmm. 100. 50,000. O, yan na siya. Natakot siya. 50,000 ang $100 dito. Hmm. Di ang sa Amerika, bako man mahalo. Mahalo. O, mahal. O. Pero sa India bako, $600. Hmm. Ako sa Amerikano, dakulo na silang $50. $100 lang. O. Pero may mga tao na mahilig sa kotse. May mga tao bako man. Ata, Siyempre, bako man yung dahilig. gusto mo to. Hindi. Padaktan.
Makanot sa bali. Ate. Pero bako to na noon, may araw ka Ano ini so ano background baka man inedit man sa nan. Ay tanet pag na nag-count. So nagsakay Marinan side man. minsan wala naman siya makaulok yan no. Oo. Nakapaulok yan. Iyo man. So ulok man siya natin ulokan ko. So ulok niya. Makaulok ko ng ulok niya. Sino ka daw ang kihar nito? Bako man. Are, si Dirkman ito din. Easy man. Oo ko na mga daw matambiya. Sige na, digdi ka na tambay. Unetik sa kainin da, natakot sila. Yan no. Pero ano ka Oo, orang kaputan. Ay, dahil may seatbelt na dyan, siyempre pag-araw ka. Ako pa nalata mo man na may mga linya. May mga linya. Ako, nag-aaral kaya ako ng puso. Ha? Iyo. Ngunyan. Dahil man. Kasuwag ko pa ako digdi. Dahil naman. Exercise? Nangyayari pa. Nangyayari araw ka, ibig sabihin.
Ha? Natangkas na. Ano? Oo. Safe.
Katakutan din eh. Ba't power ka rin ma-ride? Anong kailangan mo? Yan naman si mama. Hindi alam ko kuya.
pinakamatibay na point guard. That's Stephen Curry. All time, so 10, ha? So, bako araw kay Steph. Bako araw kay Steph. Sorry. Si ano guys, si Larry Bird. Lagi ko. Small forward si Larry Ako Bird. mo kay AI. Chris PG all time. O, Hmm. SG si ano? Steve Nash Tagos. Russell Westbrook. Demo lang. Digdi ako kay Si Tim Hardaway na JS. Penny. Si Penny. Di ba yung mga count nyo? Hindi. 50 best play. Oo, alam ko yan. Pass naman siya. Digdi ako, point guard ko yun. Dunker in Westbrook. Si Ewing, Nakdakan mo. Matawag din ng Knicks. Naka-finals sa Lisa dati. Pag na-foul ka nasa 3 point ka, tapos na-foul ka, huwag ka sa 3 point line mo, tapos na-foul ka, mag-3 free throw ka. Oh.
Ha? 7-Eleven. Kubo. Kubo.
Naglipat. Ay! Dudulog ka ng sin. Meron ka din eh. Meron ka din ko. Kasi kayo. Yeah. Boom. Walma. Kahit na pang sili ko kada avocado mo. Ayun nga ni. Ayun na, nagiling ako kan. Liganon kan TV. Pabakal. Kaya ano, pag-late, mag-reload, pag-late. Hindi, bag dito, bago na papilawin kinaayos. Ay, bag dito, may bayong iyan din. Ano, ang layo, nakalito, bag dito. Nakuha naman yung studio kung nakaayos ko sa iyo. Sama ka paalit ka na. Kasi, Iya. eh, paano ko magpa-level 2,250? Ang boy, abi pinakain sa account. May kupon kang ano sa second si kupon mo yung ano ito. Di ka phone? Oras na padala ko. Ano bang net? Mag-ito. Sorry, hindi maka-spin din yung ano. Isa na kasi dyan magpwede ng dragon. Basta ka lakas sa drama. Baka sisipin na ano to. Si pero mix na nakakuha ni ano. Ano isa din? Mo sa Ano mo kinalalis? Nakawala ko sa tubig. Sabi na ako yun. Ay, ito. Yan! Uy, sa diyan, may pisa diyan. Nandun ko sa tubig, ako di ko makawa. Parang ko sa wolf fruit.
Maagi ka pa din ano, isang bigor. Maagi ka pa. Movie sa kuya mo na ikas ka sa bago, kaso kung nakilala mo lang sa city. Nagaling dito, sarap kayo dito. Sarap kayo sa sa panisi. Kaya pa, kung mata, tulog.
Hmm. Bahay na pala ito sa 20. Narito ba yan? Yan. Yan na 20 ba tayo? Okay, isa tayo. Buhay. Napabala niya. Dahil naman na pala. Ang nasa kwan. Nagkakapon. Pag na. At magdadaga. Yes, na din. Sa mo, ang nakapalangagis ako. Kita ko. Oh, dyan daw. Three. Computer. Three. As previous version. Aking para. Roblox. Wow, NBA. NBA. Kevin Love. Kevin Love yan Love. sa Hit. Nasa hitan. Mainiton duman. Saan? Mainiton duman. Bako hit baga. Mainit. Kasi blood siya. Hmm. Dati. Oo. Kung saan yung flavor? Ha? Yan pala. Oo, ganyan pa lang.
Nata siya nagulok. Nata siya nagulok. Nakag if you laugh, you go to hell. Walang kataning. Walang libo. So, social distancing. Ang sipon mo? May 200. naman. 3,000 plus. Padagdag ng padaan. Padagdag ng padagdag. Hindi. Oh. Parang yung nag-day. Sa kuryente siya, nag-arag siya kanya kuryente niya. Nag-react sa po niya kung nakakuryente siya. Tapos sila mo saro. O niya, arag kayo ni. Try mo to na. Oh, yan, may kuryente pa na naman. May kuryente naman mo niyo. Naka-arag. Nakakuryente siya. Oh. Sa bag ko. Ibig sabihin mo lang ang ilan na. Hmm. Ito na nag-uulo ko. Tignan yan. Di nag-uulo ko. So, paano ko arog na kayo ni. Di ko pugulan. Bawal baga wag ulok. Ay magpugol. Iba ito mo yung bago. Ano lang na ba mo? Eh, saradan mo. Kawalit ko naman sa napay din ang may
Di ba wala ako? Mag-damage ka ba? Wala. Bawasan na! Sabi ko daw sa mga ina. Lagyan mo. Dami-dami yung paano ka? May speed ba? Sa mobile ko pa pangayo. Napaw mo ng tayo. Ang maura mo na mag- Hindi ka makakaya sa pag-ibig. Alam mo, balik natin. Papakusok naman. Ako may ano.
kayo sa quick? Hindi ko pa to. Nagayon mo didiyo sa dire pag bahay ka magitas ko ng Diyan mo maintindihan ko kasi. Dapat ipan si Dave. Pag-May. Utang na pa nagsasaka. Kung walang ganti ko si Gina si Face. Ano ba ka ang naatin ko?
Iyo tabi, mama. Yak na savings. Pag may savings, mahilig ko kung sa panawar sa pipisa. Sila. Ikaw wala rin po sa inyo mga sino mo din magpapakalan ko. Mabakal ka. Sige lang, mama. Ay. Di, ma'am, pagalian mo. Good. At pares kita, Sky Race. Kuya, natok ko. Alam mo, maglokso kayong salang ka mo baga, tapos doon ang mag-space. Inuubos na rin ang kapon. Kasi ito magpatas. Pababa. Sa'yo, mahal sa'yo mo direct. Pura. Hindi ka ako isip ka ba, no? May saway na talaga. Okay. Dark. Weekend. Yan na, iling ano na oh. Live na, family feud na. Yan na naman. Ma'am, hindi ka na po. So, utang niya na. Dos. Sige. Kastor ka daw naman mautang namin ng dos. Hmm. Nag-utang bayad ko. Ano, nagalit na siya. Dahil na. Diamond, 2 weeks pa iyan. Kailangan ko lang ako.
Magaling na ka mo nun, kay niya, family feud. Pindaton sa natabi mo. Dahil natatad, tamay li okay. Hilingan na duman nindo. One jack. Nabatabag ka rin yung dito. Ayan ang mga. Ayan. Oh, damis din mo. Ano? Chance. Dawan sa kayo. Ano dyan? Your level is kay jam. 1-0 passes. So kaya 8-8. So kasi hindi rin kita sa ginagawa. Previous version. Oh, ano, sutulan ni Didi. Nagtaka. Niyan ito na. Diyan yung mas magaling pag nakakwadrado din. Yan na dyan ang malaya. Kaya espada. Tapos ko paano ako. Nagtataka. Pag-try. Ha? Max ako. Balik ka daw, balik ko. Iyo. Bakit mo nga yun? Ano yun? Magugulat. Papa Tutor. Magugulat. Hindi pa na mga
migraine. Uy! Ano ka po yan? Ay, sabi kami mag-bidyan. Nadamay ako sa kaibigan. Dala na ako dito. Nakukuha ko. Ako ay nagagawa. Hindi ko ba kaya? At nasa Sabay ako. 3 out. So, Charos. Kaya ako sa ano. Dito na ano. Hindi ko ngayon ka ba kaya? Ati ako nila kapit ba kaya? Oh! Bisita lang ka. Mura ko na mag-break kami start. Mura ko na magkakabi ang ano. Patay pa kayo ulit. Alright. Awigin mo na. Alright. Ito yung awigin. Hindi gamit ako. So, Nasa mo. Malilit-ulit mo. 200 din. Una, ako nalataw niyo.
Butin ko ayun. Panalo. Panalo sa Cordua. Ha? O dito, mahirdi na. Dito na nakikita. Kaya update next aking lugar sa yan ako. Oo, itatabot na ako niya ng mga budak. Kung wala mo, pag-update 5 na nga yung update ko, kasi na ako update ko. Pag-update 5 na, kailan mo, napasugo na budak. Ano na? Lagi, kanay kayo katulog ay magiging gold. Good na talaga ito. Tuloy ko. Dahil, budak, magiging gold. Good Yan na o, na. bako naman budak. Gold na, gold na, bako naman budak. Oh. Ano na? Siguro di ba ganito yung goal? Kaya pala sila kulang. Yan o. Oh, diba? Ako, sa tuloy, okay. Kasi ba, hindi
Open siya, ano? Saan? Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Sabi naman sa mo, pag may araw mo sa akin, pag ito ang kayo. UI lang naman. Yeah. Oh shit! Already have Hydra Island of Pinakupag, baka lang.
Tangin na invisible ako. Jin na sa kay Jin. Jin ka na? Jin na! Rob! Ayaw mo na ako, invisible ako. Lahat maano ko, magumas ka, masplit. Ako mo na yung dapat yung ka. Aaya ko mga guys, no? May umus na naman dito. Ngayon ka pa, makakita ka. Alam ko ba to? Wow.
Oh, gusto mo ka ng BD. Huwag mo pa kasi mo. Hindi, ito din gusto mo pa ako. Ay, yun yan, yan. Hindi, boy. Anak, malugod. Teka, kamangan, kuya na. So, see my dreams. I see you. Okay, okay. Sila ikaw pa. Medyo siya. Give me your book, please. Oy! Ha? Sino? Ang ano?
Nasa CS ko yun. May lang ko nila. Diba, Jake? May ano, bulaga.
Pakikuhan ko. Open! Sa bukas. Nuno! Computer phone connected. Computer phone has previous version. Nuno, yung ka dyan? Bakal kang, ano? Biarkan kalian kung anong isulot ko. Pag-aaral ko nga yung pagmamahal. Pwede ba niya sabihin mo?
Sa camera, ano ba tingnan mo? Ano mo ang pinaka-yun mo? Growth at defense. Yan, mas hindi na ako kiro. May yelo. Walang yelo. Muarang yelo. Duman sa balyo. Ha? Ha? Nag-unlim ka na. Nag-online. Unlim. Ay, kinang Sa ka na. bagong aga. Nga, di ba super? Kasi wag mo pa ako tigapod. Sorry, dito ka na nung nakaitsik kaya ako na naglaba ako. Para laban ako. Di Puro ba ko na yun? nga ng likod. Ay, no ba yan? Duwa mo sa naman ko lang. Ayan. Kuda sa O, paano ka pantal. nalingawan ko ini? Pero may inot na ako nila. Iya. Ay, mama, sorry. Nakita ka na lang.
Ano, tinasayin mo. Hindi pa lang matutunan. Ano mga pasok? Makan ng bagas.
May ano sana ako din mama. Dahil pa kayo ako nakakapasa. Kan na rin. Sige naman rin. Ayan, cellphone. Picture. Siyempre, di sabihin niya. Ayun ba sa inyo? Yan ang nangyari ba?
pupuntan eh. Taro lang. Ako na barko ada. Ay, Main na ito. Ano na? Siciliano ini oh.
Jay. Ito, tata. $11.50. Good evening. Computer 4 is still.
kailangan mo na yun dali. Araw ini. Ang ulo ko dahil. Nagpa-exercise ko, anda masubyo sa lawan. Iwan eh. Wala sila man eh. Tigparagan din na yung sisibay. Dalawa. Shooting mo lang sa'yo. Oo. Open the door. Open the door. Open the wall. Open the door. Ang character. Ulit tayo po ito po sa siya. Labot ka na siya ano ako. Magnet. Yeah. Utang. Yan po.
$7. Good evening. Yo, balik ako sa Yeah.
Ito muna. Ito muna. Kasi tagpuin ko lang. Pangati, sorry. Pinunlit na sinasalag na nakakawat ng mag-uli. Iyo. Ano? Hindi, kasi. Ano? Ako lang pa na cheater. Ay, ito yung mali.